Hello everyone. Uh this time I want to share to you how to search, download or save free learning materials from DepEd Commons. Okay, what's in DepEd Commons ba? We have there the exercises, reading materials or different subject worksheets and many more. All right. At first Siyempre, kailangan nating pumunta doon sa page ng DepEd Commons, ang kanilang Facebook page. Ayan, nakalagay dyan, studying from home. So, DepEd Commons, this is an FB group not owned by DepEd, but handled by different teachers and professionals. So, ayan, sa DepEd Commons, we, may mababasa kayo na announcements, watch party, photos, events files albums topics and recommendations. So if you want to download or save some activities para sa anak niyo, you have to open the files. Inside the files, ayan makikita po ninyo maraming mga iba't ibang exercises and worksheets. Yun nga lang hindi siya nakaayos pa per grade. So all you have to do is to browse kung ano po yung gusto ninyo para sa anak ninyo or sa tingin ninyo kailangan ng inyong mga anak. So, we have there, for example, the reading materials, tracing ABC, cursive big letters, ayan, merge grade 3, 4, and math. Ayan, tingnan nyo lang, do or does na PowerPoint, developing reading power. Ayan, i-browse nyo lang siya, pababa. Hanapin ninyo kung ano yung kailangan ng inyong mga kids, okay, ng inyong mga anak. Halo-halo na po yan. May English, may math, may reading, may Tagalog, Filipino, and many more. Ayan, browse lang kayo ng browse. By the way, I'm using my cellphone nga pala ngayon sa pagtuturo po sa si inyo. Pero mas okay kung laptop ang inyong gagamitin, especially when you're going to print the activities that you want. O halimbawa yan, nag-open ako, develop reading power, kinlik ko lang siya para makita ko what's inside. Yan po ang lumabas, naka-document siya, ibig sabihin naka-word. I-click nyo lang din po yan, ayan, kung nakita nyo, downloading file. Na-download na yun sa inyong phone. Hanapin nyo siya ngayon. Ayan, nakalagay one task downloaded. Open nyo yan. Nandyan na po yung inyong dinownload. Ayan. Ayan. So, yung binuksan natin kasi is more on reading comprehension. Okay, pag sinabing reading comprehension, we have the story first na babasahin ng inyong anak. Ayan, like a rainy day. Babasahin mo na yan ng inyong kids. And then, pag sina sinabi natin comprehension questions, ayan yan. Yung 1 to 10 pong iyan. Comprehension questions, ibig sabihin, susukatin natin dito kung naintindihan ba ng inyong mga anak ang kanilang binasa. Okay, which is very important in learning. Ayan, collection siya ng mga short stories followed by comprehension questions. Okay, ayan, marami po 'yan. Okay. And then if you want to go back, doon sa list ng activities and worksheets, back lang kayo nang back. Hanggang makabalik po kayo doon. Okay, hindi pa 'yan 'yon, isang back pa. Ayan. Uulitin ko po cellphone yung gamit ko dito ha. If you have your smartphones with you, maganda. Okay, kung gusto pa ninyong mag-browse, kanina naka-word siya eh. Na-open naman sa phone. So, ito, naka-word siya ulit. Ganun lang, pipindutin nyo siya, i para mag-open. Hanap tayo ng nakaibang format. Ayan. For example, PDF format po yan. Workbook in English grade 4. Pag may nakikita kayong mga numbers, ibig sabihin yun yung grade, grade 4. Ayan. Na-download na siya ulit sa phone. Since PDF siya, PDF nyo na lang din po i-open na viewer. Na, ayan siya ngayon. Pag pinirate nyo siya, ganyan din. Alright browse nyo lang. Diyan yung mga topics. Kasi may table of contents. Yan pong pinakikita ko ay 152 pages. So, hindi na natin siya browse totally hanggang ibaba. Papakita ko lang sa inyo yung laman. Alright, ayan. May mga lesson 1. Nakalagay dyan. Complete the sentence by writing the correct word. Kung ano yung nahanap doon. Yan, this is the words from the box. So, if you want to search more, ganun lang, bak lang po ng bak Okay, so yan yung laman ng ating files. Let's go naman doon sa albums. Yan yung mga pwede niyong pagkuhanan. Here in albums, it's more on pictures. Pictures na activity. So, nakalagay dyan, math... IMs. Pag sinabing IMs, those are instructional materials na pwedeng gamitin sa pagtuturo sa anak. Ayan. Open tayo ng iba. Ayan. Since mga, sabi ko nga sa inyo, sa albums, more on pictures. So, kung pictures siya, ayan, kunyari yun, oh, hanap pa tayo ng iba. Oh, short stories. I-click nyo lang. Click natin. Ayan, nag-click tayo na. isa. So, nag-open siya. Di ba sa cellphone, ganyan. Punta kayo dun sa tatlong tuldok dun sa itaas. Then, save to phone. Isi-save nyo lang siya ng parang ordinary picture. Gano'n lang gagawin. Mapupunta na yan dun sa inyong gallery. Oo, pag in open ninyo ang inyong gallery, nandun na po yung mga sinave ninyong pictures. Medyo mapupuno lang yung gallery nyo. Uh, if you are using also high-end cellphones, and yung mga printers na with Bluetooth, pwede na kayo directly na mag-print from cellphone. Iko-connect nyo lang through Bluetooth doon sa inyong printer, mapiprint na po siya ng ganyan. Sa cellphone naman may nakalagay kung anong paper ang kailangan. Okay, so ayan. Browse lang po kayo ng browse para mahanap ninyo yung mga lessons na kailangan ng inyong mga anak. Ayan, parts of the body yan. I'm just showing it to you yung mga laman po ng iba. Ayan, degrees of comparison. I think it's for grade 3. Mga ganun, grade 2, grade 3 yan. All right. Tignan pa natin yung laman ng iba. Let's go on to... Sa ating photos. O sa announcements. Sa announcements, nandiyan yung mga sinishare ng ibang mga tao. Ayan, kung nakikita nyo yung mga share.commons.ph join, ganyan-ganyan. Yan po yung mga tinatawag na links. Mga link na yan ay pwede nyo pong i-click para makita nyo kung ano yung nasa loob. Okay? O for example yan, kinlik natin. Mag-click tayo. Na ah, ito, maganda tong na-share ni ma'am. Ayan, mga learning materials po yung laman niyang mga yan. Let's say for handwriting, math, science, Filipino, grammar. Yan yung mga laman nila. Para makita yung laman nila, pipindutin nyo po yan. I-click ninyo. Makikita nyo naman dun kung kailang i-download or not. Oh, sa photos, ayan. Sa photos, nandiyan din yung mga different activities na naka-format as photo. Yung pagsisave po niyan is parehas lang sa ordinary cellphone, yung pinakita ko sa inyo kanina, para mapunta sa inyong gallery. Ayan, mga nagsishare. Ayun no, sa mga wala pa, you may send your email here. Marami naman pong nagsishare ng Get Commons na pwede ninyong pagsenda ng inyong name at email kung saan i-reply nila sa inyo agad. Papadala nila sa inyo agad yung kailangan ninyong files. Ayan, nag-open ako ng isa. Pakita natin kung paano kayo mag, ayun, yung submission form. Kung paano tayo hihingi ng instructional materials na hindi nyo nakita doon. So, you have to write your name. Ayan. And then yung email add, siguraduin yung tama ito para ma-send sa inyo ng tama din po. And then click submit. Pag na-submit nyo na po yan, meron kayong makikitang response na okay na. So, all you have to do is to wait. Alam ko, mabilis sila mag-send, mag-send back. Ng mga kailangan na files, ng mga kailangan na instructional materials or learning materials. Ayan. Marami naman po -share eh At mabilis sila mag-send. Okay? Ayan. So, dyan, dyan nagtatapos ang ating Depend Commons. Sana ay nakita ninyo ang procedure, kung paano ang pag search kung paano kayo magsusave, kung paano kayo makakapag print Okay po? Sana po ay nakatulong ako sa inyong lahat. Maraming salamat po. Alright, pahabol pa po pala na may nakita akong nag-share. This is from Ateneo Center for Educational Development and Deped divisions of Nueva Vizcaya, Lanao, Del Norte, Iloilo, Quezon, and Pangasinan. So meron silang senior na English worksheets or workbooks ayan, for grades 1, grades 2, 3. Tapos, meron din sa grades 4, 5, and 6. Ayan. May, uh, stop nyo na lang po kung kukuha niyo yung link. kayan Nang sa ay mapunta kayo dun sa kanilang share na pwedeng magamit po ng inyong anak. It is also written there that these materials are free to download and cannot be reprinted for sale. So, sharing is caring. Huwag po kayong maniniwala sa mga magbebenta. Maliwanag po ba? So hanggang dito na lang po. Maraming salamat.